Sa video nito, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng mockups sa Canva. Kagaya nito. So, ang gamitin natin is yung ginawa natin kahapon, yung best yoga poses for pregnant women. Kung hindi mo pa napanood yun, mas okay kung panoorin mo yun para masundan yung tutorial ko na to. So, let's start. So, pag na-download mo na yung kahapon yung ginawa natin, kailangan mo yung download sa laptop mo para ma-upload natin directly sa Canva. So, para pag-upload, punta ka lang dito sa upload, tapos upload media, tapos click mo tong device, tapos mag-open yan sa files mo. So, ngayon naman is mag-start tayong gumawa nito. So, mag-login ka lang sa Canva account mo, mag-open ka lang ng isang canvas. Canvas ang tawag nito pag blank na form. So, ang size nito is 1920 by 1080. So, same lang ito kahapon. So, kahit anong size pwede naman kasi sa tutorial lang to. Pero kung sa Instagram, syempre, mas okay talaga kung square na size. Kung pwede, 900 by 900 para hindi maputol yung design natin. So, ito na yun. Let's start. First, unahin natin yung background. Gray yung background. So, click mo lang yan. Tapos, ito yan. Ay, hindi. Yung lighter gray lang. Okay, ito yun. Next naman is itong mga design sa gilid. Ang tawag dito is blob. B-L-O-B. So, punta ka lang dito sa sa elements. Tapos, click mo lang blob. B-L-O-B. Yun. So, kahit anong design naman pwede. Kahit anong dyan. Pwede mo kunin. So, pwedeng ganyan. Tapos, ito yun. Drag lang natin. Tapos, rotate. Ganyan. Okay. Tapos, palitan natin yung kulay. Dark. Dito. Dito. Dark na. Light. Tapos, ito is light color na gray. Ayan. So, ang next naman is itong laptop. Punta tayo sa elements. Dito sa frames. Hanapin natin yung laptop. Ito. Tapos, hilain natin para lumaki ng konti. Ganyan. So, ngayon naman is, puntahan natin yung uploads. Punta ka dito sa uploads. So, punta ka sa videos. Tapos, ito na yung ginawa natin kahapon at i-upload natin. So, yan. Next is i-drag and drop. Okay, next naman is hindi siya magkasya. Okay, move natin ng konti kasi natabunan na po siya. Ayan. So, hindi siya magkasya. So, ang kailangan mag-adjust ay yung frame. Lang natin done. Tapos, alis na naman na. Wait lang. Ano yan? Delete lang muna natin. Tapos, lakihan natin ito ng konti. Para magkasya. Yan. Tapos, okay. Ayan. Pag i-play yan, diba ang ganda? So, ito yun, best yoga poses for pregnant women. So, pwede kang gumawa ng sarili mong design kung may sarili kang video, pwedeng ganun. So, same process lang siya na ganito gawin kung paano gumawa ng mock-up sa Canva. So, I hope may natutunan kayo today at saka thank you so much for watching. Please like and subscribe.